Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. If you are new here, hello and kamusta ka? My name is Lili and for today's video ay gagawa na naman tayo ng panibagong mom-made activity which is a taste-safe Play-Doh without cream of tartar. Yes, you heard it right, wala pong cream of tartar. Pero ano nga ba ang role ng cream of tartar sa mga Play-Doh? First, ito po yung nakakapagpalambot ng Play-Doh. So, and pangalawa, ito yung nakakatulong para mas humaba ang buhay niya. So, it acts as a preservative. Okay? Pero since wala tayong cream of tartar ngayon at napakahirap niyang hagilapin sa supermarket, mag-a-add na lang tayo or i-increase natin yung volume ng salt doon sa ating ingredients. Alright? So, disclaimer lang po, since safe at all edible ang gagamitin nating ingredients, it doesn't mean po na pwede siyang gawing snack or merienda ng ating mga babies. Alright? So, if you are interested to know on how I do it, then keep on watching! Ng mga ingredients na gagamitin natin. I'm gonna be using an all-purpose flour and then iodized salt. Kahit po hindi iodized, okay lang po. And then cooking oil, vegetable or canola oil will do. So, I'm using a vegetable oil. Then, hot water. Yan, kailangan po hot water ang gagamitin natin. And then, gagamitin tayo ng food coloring. So, meron akong color red and green here. Then, gagamit din tayo ng measuring cups. I'm using 1 cup, 1/2 cup, and then 1/4 cup. Yan. And then, gagamit din tayo, of course, ng mixing bowl. Much better po kung mas malaki, kung marami kayong gagawin. Okay? So, ngayon, i-mix lang po natin lahat ng wet ingredients natin. First, with 1/4 cup of hot water. Yan. Isunod na rin natin yung ating desired food color. So, yan. Maglalagay tayo ng ating actually, a few drops will do. Pero kung gusto niyo na mas strong or intense ang color, then mag-add kayo more. Yan. And then, mag-add na rin tayo ng 2 tablespoon of vegetable oil. Yan. Okay. So, let's just set aside muna after nating i-prepare ang ating wet ingredients. And now, let's go ahead and prepare our dry ingredients. So, I'm gonna be using 1 cup of all-purpose flour and then 1/2 cup of salt. Okay. Yan. So, since hindi natin gumamit ng cream of tartar, gagamit tayo or increase natin ang volume ng ating salt. Then, let's just give it a good mix para lang hindi po siya magbuo-buo later. Ayan. Okay. And then, in a larger mixing bowl, halo na natin ang ating mga wet ingredients sa ating dry ingredients. So, nakakatuwa siyang gawin kasi para kang gumagawa ng tinapay. Pero actually, alam nyo, mas magugustuhan ito ng mga bata. So, kung meron kayong mas malaking bata, like mga 2 years old and above, mas maganda sila ang pagagawain nyo. Yun. So, yan. I-ned lang din natin siya later. Ngayon, kinulang yung aking food coloring. So, hindi ko na-achieve ang color red. So, magiging pink siya. Ayan. So, yan. Kamayin nyo na po siya kasi hindi siya kakayanin ng mix-mix lang kapag gumamit po kayo ng spatula. So, syempre, medyo matigas siya. Ngayon, kung sa tingin nyo masyado siyang matigas, pwede naman kayo magdagdag pa po ng vegetable oil or ng water. Pero sobrang onti lang. Yan. So, almost done na tayo. 'Di ba? So, madali lang naman po siyang gawin. Sobrang bilis lang. Ayan, tapos ang ating color pink. Yan. And then, gumawa na rin po ako ng color green. So, tapos na siya. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung ano po o yung proper way of storing niya. So, gagamit tayo ng Ziploc bag, isa sa isang color, and then gagamit tayo ng cling wrap. So, yan. Kapag po ilalagay natin yung ating Play-Doh sa loob ng Ziploc, just make sure lang na before nyo siya i-seal, tatanggalin natin yung air. Nang sa ganon, hindi po masyadong or hindi ma-dry yung ating Play-Doh. Yun. So, sa color green naman, gagamit tayo ng cling wrap. Yan. So, make sure lang po na walang air. Yan. Yan. Ito. Actually, mas madali pag cling wrap, pero tinry ko lang din kapag sa Ziploc natin siya. Yan. So, tapos na. Ready to play!
fresh from the fridge po siya. So, it's been 1 week na nasa fridge siya. And I can say na sobrang ano pa rin man siya. Malambot pa rin naman siya kahit wala po siyang cream of tartar. Yan. Malambot pa rin. And wala pa rin naman siyang amoy. So, sa tingin ko, pwede itong tumagal ng mga, let's see, 1 month. 1 month. Kasi first time ko pong gumawa ng Play-Doh without cream of tartar. So, let's see, siguro mga 1 month to 2 months. From time to time, syempre, aamuin mo rin naman siya or i-check mo rin yung quality niya kung pwede pa siya or safe pa siyang ipalaro kay baby. So, just make sure lang pala guys na kapag ipapalaro nyo siya sa babies or sa mga anak nyo, kailangan syempre babantayan pa rin natin. Kasi may tendency na kakakainin nila, 'di ba? So, nung tinry ko siyang ipalaro sa anak ko, sinusubo niya yung iba. Yun. So, medyo siguro naalatan siya kasi napakadaming asin. So, niluway niya. Pero at least, yun nga po, the good thing about this is hindi siya toxic. Wala siyang toxic or hindi katulad ng mga Play-Doh na nabibili natin from the grocery or from the supermarkets, diba? Sobrang dali lang gawin, diba? Sobrang safe ng mga ingredients at napakaraming benefits sa ating mga anak. So, I hope may na-share na naman ako sa inyong tips to entertain our little one. So, if nagustuhan mo itong video na to, please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell button para updated ka sa ating mga future uploads. So, comment down below also if you have any questions or suggestions or mga future future videos na gusto niyo pang gawin ko. Alright, so till next time, thank you for watching. Bye!